Hello guys, so magandang araw po sa ating lahat So bali update lang po tayo dito guys sa aming tanim na atsal uh, Ayan So dito po sa amin guys ay napaka init na po dito sa amin At uh, bali kagabi po guys ay nagdidilig po kami Para yung atin pong tanim ay uh, makasurvive po siya sa init ng araw yan kung makikita po natin dito sa gitna guys ay uh, tuyong tuyong na po yung lupa yan bali nagdidilig po kami dito sa puno po nitong ating tanim guys so sa ngayon po guys ay ganito na po yung uh, aming tanim na atsal so kung makikita po natin dito sa baba guys ay yan meron na po siya mga uh, medyo malaki na po na bunga dito sa baba yan ko makikita po natin yung kanya po mga side shoots guys ay medyo ah uh, malaki na rin po yan gaya po nito dito po sa isang puno guys ay dalawa po yung kanyang side shoots medyo malaki na po siya ayan guys Siguro po mga 2 weeks po nito guys ay makapag-harvest na po kami nito ng uh, first harvest. Hindi po lahat ng puno dito guys ay mapag-harvestan po natin dun sa atin pong first harvest. Dahil meron din po itong pailan-ilan na uh, puno na medyo uh, maliit pa yung kanyang bunga dun sa kanyang pinaka first wine na branch. Yung medyo delay po yung tubo niya. Siguro mga uh, doon po sa pangalawang harvest na po natin uh, mapag-harvestan po lahat ng puno guys. Dahil sa ngayon po guys ay medyo matigas na po yung uh, kanyang buong po dito sa uh, pinaka first wine niya na branch. Ngayon nga po nito. Siguro po sa atin po ang first harvest nito guys ay uh, Makakuha muna tayo dito ng dalawa siguro itong uh, bunga niya doon sa Kanyang pinaka first y Ito po yung uh, harvest natin guys sa first harvest natin So sa status po niya dito sa kanya pong dahon guys ay uh, Medyo maganda rin po At yung pamulaklak niya guys ay yan, tuloy-tuloy lang po yung kanyang pamulaklak guys tapos meron pong uh, nakasunod na uh, maliliit na bunga dito sa taas. Uh, at sa din po guys eh, meron din po ito mga nalalaglag na uh, bulaklak kaya po nito guys. Yan, base sa kaalaman ko guys dito po sa pagtatanim po namin ng atsal. Uh, normal lang po guys na malaglagan po ito ng bulaklak lalong lalo na po kapag medyo mainit po yung ating panahon dahil madadaan po sa stress yung ating tanim lalong lalo na po guys kapag maubusan po siya ng tubig dito sa baba uh, madali po itong maglaglag ng bulaklak lalong lalo na po kapag ganito po sa ilalim guys na Uh, marami po yung uh, bunga niya na kailangan niyang palakihin Dahil dito guys sa ganitong edad po na atsal ay uh, Nagpupokus po ito sa pagpapalaki po nitong mga bunga niya dito sa baba Pagka na-harvest na po itong mga bunga niya dito sa baba guys Tsaka po siya mag-bubuo uh, na mga bulaklak para magiging Bunga na po siya. Yan, bali sa ngayon guys ay dito muna siya nagpupokus sa baba. Bali pinapalaki po niya ngayon yung uh, bunga niya dito sa ilalim. Yan kaya normal lang po yan guys na malaglagan ng uh, bulaklak. Pero meron ding atsal guys na kahit ganito na po yung bunga niya dito sa baba na uh, medyo marami po yung pinapalaki niya. Tuloy-tuloy lang po yung uh, pag klak uh, niya dito sa taas. Tuloy-tuloy uh, lang po yung ganitong bunga na medyo maliliit pa. Yan, pero pa ganito guys na medyo mainit ay ganyan talaga yung uh, atsal. yan guys kung makikita nyo po yung uh, kanya pong dahon na eh uh, malinis po siya yan wala po siyang mga uh, na sip sip po ng trips yan malinis po po yung kanyang dahon ayan po yung kanyang dahon guys Yan. Dito po sa gitna guys ay malapit na po ito mag ah, kasalubong yung dahon dito at dahon po dito sa kabila. Yan malapit na po siyang magkasalubong. Yan. Yan guys, so yung kanyang po mga side shoots po dito ay yan po yung uh, bunga niya. Kung makikita po natin yung kanyang side shoots dito sa baba guys ay, tika, hindi po ganun makita, ayan. Medyo may kalakihan na rin po yung uh, kanyang mga sanga dito sa baba. Dahil hindi naman po kami dito nag guys. Dahil sayang din po yung uh, magiging bunga niya kapag nag-pruning po tayo. Ayan guys, kung makikita nyo po yan, uh, uh, no-pruning po yan. So dito sa taas guys ay marami po yung uh, kanyang uh, bunga. So, pilangin po natin guys yung uh, nagiging bunga niya sa kanya po mga side shoots. So, sa isang puno guys, gaya po nito, meron po siyang uh, apat na uh, side shoots. Yan, so, sa isang side shoots guys, ito, isa po yung nagiging bunga niya. Tapos, itong pangalawang side shoots niya guys ay uh, tatlo po yung kanyang bunga niya. Bali, apat na po yung nagiging bunga niya guys sa uh, dalawang side shoots. Tapos, yung pangatlong side shoots guys, ito na po yun. Uh, medyo uh, malaki na po. Ito po siya. Yan, simula dyan sa baba. Pakiat po yan dito guys. Meron po siyang isang bunga sa kanyang first Y. Tapos, dito sa taas ay merong dalawa. Tapos, yan. Bali, 1, 2, 3, 4. Nasa, I mean, nasa 4 uh, yung kanyang bunga guys sa Uh, pangatlong uh, side shoots so sa tatlong side shoots guys nasa walo po yung kanyang nabuo na bunga tapos meron pang pa isang side shoots po dito bilangin po natin to uh, meron po siyang dalawang bunga sa kanyang first y tapos isa po dito sa baba at uh, 9, 10, 11 po yung lahat ng bunga niya guys sa kanya pong uh, side shoots. Yan. At uh, meron po siya mga sumusunod dito sa taas. Yan guys, sayang po yan kapag nag-pruning po tayo. Kaya dito po sa amin ay hindi po kami dito nag-pruning. yan dito po sa kanyang dahon guys ay wala pa po, po itong mga sakit na gaya po ng uh, blight yan malinis pa po, po yung kanyang dahon dito sa baba hindi po namin ito tinatanggalan ng dahon guys kang dito po sa pinaka baba yan Nandiyan na po yan guys. Dito rin po sa kabila guys ay. Ayan bali dalawa po yung side shoots dito sa isang side shoots ay isa po yung bunga nya. Tapos dito sa pangalawang side shoots ay. Uh, apat po yung nagiging bunga nya guys tapos meron pa dito sa pinaka main na puno niya yan medyo marami po yung bunga niya guys kapag hindi po tayo nag pruning Yan. So yan lang po muna sa ngayon guys no. At maraming salamat po sa panonood nyo happy farming po sa ating lahat at uh, God bless po